Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen. Araw ho ng Miyerkules ngayon, unang araw ng Oktubre. Actually, hindi ho maganda ang umaga dahil meron hong malakas na lindol na tumama dito ho sa Cebu. Partikular na sa Bogo City, yung epicenter at umabot na ho sa 25. Ito hong bilang ng mga kumpirmadong nasawi ayon ho yan sa provincial government ng lalawigan ho ng Cebu. Kabalan, marami ho tayong mga balitang binabantayan ngayon. Mamaya ihahatid ko sa inyo yung detalye at yung latest kaugnay nito hong nangyaring pagyanig dyan ho sa Cebu. At for the meantime, simulan ho natin ang ating programa. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Dito ho sa mga kaganapan dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon at syempre yung pagbabantay din natin sa ating mga kababayan na apektado ho ng pagyanig dyan sa Cebu at gayon na rin sa Leyte. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Kaya naman kabalen, like, share and follow itong ating social media page at CLTV 36 News.
At gayon din yung ating main page at CLTV 36 Official. Live ho ito sa ating social media pages. Gayon din sa YouTube at CLTV 36 Official. At sa television nationwide via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Ganyan din ho sa Air Cable Converge Channel 71 at sa ating 37 cable partners. Dito po sa Kalakhang, Central Luzon, Free TV Channel 36 sa Pampanga. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36. Balitang makatotohanan. Ito mga kabalin, puntahan na natin yung Balitang may paggagamitan. Skip the scroll. detalye nitong balita na akin hong ibinabahagi sa inyo. At gaya nga ng aking nabanggit, ay umakyat na ho sa 25 yung death toll dyan ho sa may Bogos City, Cebu. Matapos pong maranasan yung pagyanig. Pasado alas 10 kagabi, mga kabalin, September 30. At kabilang ho sa mga matinding napinsala, ito pong Provincial Hospital ng Cebu dyan sa Bogos City, kung saan gaya nga ho ng nabanggit, ay mismong yung pamunuan ng pagamutan ang nag-anunsyo na umabot na sa 25. Ito pong bilang ng mga binawian ng buhay. Kami po'y nakikiramay sa ating mga kababayan sa Cebu na nawalan ng mahal sa buhay dahil po sa matinding pagyanig. Dasal po namin ang inyong kaligtasan at kung ano yung mga maitutulong natin, ito mamaya i-flash din natin yung mga pangangailangan dito hong ating mga kababayan sa Cebu, lalong-lalo na ngayong sila po ay nahaharap sa matinding trahedya. Ayon ho sa ulat nitong provincial government ni Mayor Pam De Cuatro, ito ho mga Governor, ay nabanggit nga na umabot na sa 25. Ito, papakita ko lang din yung ibang detalye. At TV36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kabalen, idineklara na rin po ang state of calamity sa buong lalawigan ng Cebu. The provincial government through Governor Pamela Baricuatro, Executive Order number 57, kaugnay din ho ng resolution na ipinasa ng kanilang sangguniang panlalawigan, ay isiniilalim na ang buong probinsya ng lalawigan ng Cebu sa state of calamity. Suspendido rin ho ang iba't ibang klase sa mga iba't ibang bayan, dyan ho sa nasabing lalawigan dahil na rin sa matinding pagyanig. Sa kasalukuyan po ay tumungo na sa Bogos City ito hong medical teams, ganyan din ang relief teams upang maghatid po ng saklolo dito ho sa ating mga kababayan na labis na napinsala dito pong malakas na pagyanig. Magpapadala rin ho ng medical team ang lalawigan ng Bohol para ho tumulong dito ho sa mga rescue and support operation sa lalawigan ng Cebu. Ayon ho yan mismo sa Provincial Information Office ng Cebu Provincial Government. Ito, kabilang ho sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan dyan sa nasabing lugar ay mga bottled water, tents, at ready-to-eat food sa mga pribadong individual na nais magpadala ng tulong. Maaari ho kayong makipag-coordinate sa Cebu Provincial Capital o di kaya naman sa PSWDO staff. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream
At TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Ayon pa ho sa provincial government, ay nangangailangan ho sila ng mga medical volunteers upang makatulong dito ho sa insidente, pagresponde dito ho sa mga kababayan nating labis na nasalanta dito pong nangyaring pagyanig. News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon na tama. Ilang mga gusali rin ho sa nasabing lalawigan, partikular na ho sa Bogos City, ang nakaranas ng mga matitinding pinsala. Gumuho ang mga struktura at nagkanda bitak-bitak ang ilan pong mga kalsada dyan sa Bogos City, Cebu at sa iba pang bahagi ng probinsya dahil na rin po dito sa 6.9 magnitude. Una hong inanunsyo nitong ng PHIVOLCS na 6.7 and then nagkaroon ng update. So 6.9 ang epicenter dyan sa may Bogos City. Siya pong labis na tinamaan. Naramdaman din sa mga katabing lalawigan gaya ho ng Leyte. Ganyan din sa Masbate. Our thoughts also with our kababayans dyan ho sa Masbate na kasalukuyan ni Recover pa lamang dito ho sa nagdaang bagyong Opong at naramdaman din ho nila ito hong pagyanig na nangyari nga dito pong gabi ng Setyembre 30, alas 10:04 eksakto and yun hong mga videos na nakita natin ay talagang ganun ho kalakas yung impact mga kabalen. Sa mga nagtatanong kung ihahambing natin ito, yun hong naranasan nating lindol dito sa Pampanga way back 2018. Kung di ako nagkakamali, ito hong gumuhong gusali yung supermarket dyan sa Porac. Magnitude 5.4 yon. So, yun ho yung naranasan natin dito sa ating lalawigan na ito of recent times, of course. Iba-iba ho yung 1991 quake na sobrang lakas. Pero itong 2018 na napagyanigan dito sa atin sa Pampanga na nagpaguho ng ilang mga gusali, partikular na sa bayan ng Porac, 5.4 po yun. Malakas na. May gumuho ng building. Ito hong tumama sa lalawigan ng Cebu, partikular na dyan sa Bogos City, 6.9. Kaya naman gayon na lamang ho, mga kabalen, yung pinsala na tinamo ng mga infrastruktura, mga gusali, mga kalsada, ito yung mga pagamutan na pinsala rin, yung mga simbahan. I'm sure nakita nyo na yung mga videos, mga lumang simbahan. Naglabas na rin ho ng statement itong National Historical Commission of the Philippines kaugnay. Ito pong nangyari dun sa mga heritage churches. Desisyon na tama. Yan ho mga kabalen, ang latest dyan sa lalawigan ng Cebu kaugnay nitong pagyanig. At mamaya as we go along dito sa ating programa ay magbibigay pa ako ng detalye at ng update kaugnay ho nitong mga nangyayari dyan sa Cebu province, partikular na sa Bogos City at mga kalapit na bayan dahil po sa lakas ng pagyanig. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita. For the meantime, silipin muna ho natin sitwasyon ng trapiko sa malaking bahagi po ng NLEX. Real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Ito ho mga kabalen, yung mga babiyahe ngayong unang araw ng Oktubre. Ito po ang aasahan ninyo sa North Luzon Expressway, Balintawak Toll Plaza, patungong norte. Maluwag ho ang toll gate.
Diyan naman sa southbound lane patungong Metro Manila, mabilis din ang daloy ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Diyan ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, makapal ang volume ng mga sasakyan. Pero continuous pa rin yung traffic flow. Wala pong aberya. Dito ho sa Valenzuela Interchange para ho sa mga patungo ng Metro Manila, asahan na yung pagbabagal ng daloy ng trapiko dyan sa lugar na yan. At kung kayo naman ay patungo dito sa ating rehiyon, Bulacan, Central Luzon, Pampanga, Tarlac, ay dyan sa Valenzuela, maluwag pa ang sitwasyon. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. May Kawayan Interchange, patungo ho ng Metro Manila, meron na ring tumutukod na pila ng mga sasakyan pa-exit. Bukawi Toll Plaza, maluwag ho ang sitwasyon, ganyan din sa syudad ng San Fernando, Pampanga, na sakop po ng NLEX. Desisyon na tama. Skip the scroll and stream. At the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon na tama. Mula po sa North Luzon Expressway, silipin naman natin sitwasyon ng mga kalsada dito sa lalawigan ng Bataan. Ito ho mga kabalen, as you can see, maluwag ho ang sitwasyon dyan sa may Orani, Samal, ganyan din, Abukay, light traffic, Balanga, 4 lanes, maluwag din ang sitwasyon. At dyan sa may Rotonda, Alauli Crossing, light traffic din sa mga oras na ito. Paalala ho sa mga motorista, sumunod sa itinakdang speed limit nito pong provincial government ng Bataan. Ano ba yung mga speed limit? Ayan, ulitin natin 80 ho mga kabalen sa mga pribadong sasakyan, 70 sa mga PUV, 60 ho sa mga motorsiklo at 50 lamang yung mga malalaki, yung mga truck at van. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news. Sa oras na ito, alamin naman ho natin ang magiging lagay ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Narito si Lori de la Cruz Galicia mula po sa DOST para magbigay ng latest weather update. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Easterlies ang nakakaapekto ngayon sa buong bansa at inaasahang magdudulot ng mga pagulan sa malaking bahagi ng ating kalupaan. Dito sa mga lalawigan ng Aurora at Quezon, sa Bicol Region, Central at Eastern Visayas, sa Northern Mindanao maging sa Caraga Region. So mostly cloudy ang inaasahan nating panahon at mataas na tsansa ng mga pagulan dito po sa mga nabanggit nating lugar dahil sa epekto ng easterlies. Samantala, yung LPA na minomonitor natin ay pumasok na po ng ating area of responsibility kagabi at around 6 p.m. At ngayon nakita ang kanyang sentro sa layong 1,080 kilometers silangan ng southeastern Luzon. At sa kasalukuyan, wala pa naman po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Based na rin sa ating initial na analysis sa araw na ito, ay mataas na po yung tsansang maging bagyo siya in the next 24 to 48 hours. At sakaling ito ay maging bagyo, papangalanan po natin itong si Bagyong Paulo. Samantala, based na rin sa ating analysis at pagtaya, mataas po yung tsansa na lumapit at tumbukin po nito ang Hilagang Luzon o Northern Luzon at maapektuhan ang malaking bahagi ng Northern Luzon at ilang bahagi ng Central Luzon, especially po by Friday. Kaya't manatili po tayong nakantabay sa magiging update ng Pag-asa ukol dito sa weather disturbance dahil as soon as maging bagyo po itong weather disturbance na ito o LPA na ito, ay agad-agad po tayong mag-i-issue ng Tropical Cyclone Bulletin para po sa ating guidance. Samantala, para naman po sa ating pagtaya, sa araw nga na ito ay maging maulap ang papawirin at mataas ang tsansa ng mga pagulan sa Aurora, Quezon Province, maging sa Bicol Region dahil sa easterlies. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ho ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin. At nariyan pa rin ho ang mga kalat-kalat o mga isolated na mga thunderstorms o pagkidlat, pagkulog. Anytime of the day ho yan. Kaya saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa Metro Manila,
25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio, 18 to 22 degrees Celsius, 24 to 33 naman sa Lawag, at 25 to 34 degrees Celsius sa Tugigaraw, 25 to 31 naman ho sa Legazpi City, habang sa Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius. Samantala po dito sa Eastern at Central Visayas ay inaasahan nga po nating maulap ang panahon at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dahil po sa easterlies. Gayon din sa Northern Mindanao at Caraga region. So sa mga kababayan natin doon, patuloy natin pinag-iingat sa bantaho at sa hazard na dalaho ng mga pag-ulan at magdalaho tayo ng payong saan man ang lakad natin for today. Samantala sa natitirang bahagi pa ng Visayas at natitirang bahagi pa ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawrin at may tsansa po ng mga thunderstorms. Sa Tacloban, 26 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu naman ay 26 to 30 degrees Celsius, 26 to 32 degrees Celsius sa Iloilo, sa Cagayan de Oro ay 24 to 30 degrees Celsius, sa Davao 25 to 33 degrees Celsius at sa Zamboanga Peninsula 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu ay 26 to 32 degrees Celsius naman. Sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng ating temperatura in the next 24 hours. Wala po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating paypaying dagat, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alo ng ating karagatan. Gayunpaman, extra ingat po o mag-ingat pa rin ang ating mga kababayan na mangingisda, lalong-lalo na po yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin for today is 5:46 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:46 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz, Galicia. Magandang umaga po. Ito ho mga kabalan, kaninang 8 a.m. inanunsyo rin ng Pag-asa. Ito ho nga low pressure area sa east ng Catanduanes o sa silangang bahagi po ng Catanduanes ay isa ng tropical depression. Tatawagin ho itong Paulo at asahan po ang paglalabas nitong mga bulletin simula po alas 11 ng umaga. So tayo ho sa GLTV tuloy-tuloy tayo mag-update din kaugnay nitong development kay tropical depression Paulo. And speaking of Paulo, ayan, makakasama natin si Paulo G. Santos na nariyan ho sa bayan ng Macabebe, Pampanga para tignan yung paghahanda ng ating mga kababayan dito ho sa Saingsing People's Rally na gaganapin bukas. Paulo G., isang magandang umaga. Kuyang Justin, magandang umaga. Tirikang araw dito sa Macabebe pero hindi maganda ang umaga yung salubong natin sa ating mga kabalan dito dahil totoong ang karaingan nila. Kuyang Justin, ramdam natin dahil ayan, nakikita niyo ninyo live sa ating pong video kung gaano ho ka-miserable yung buhay ng mga kabalan natin sa Macabebe dahil walang ulan, Kuyang Justin, pero malalim pa rin ang tubig dito sa Kaduang Tete na ba to, parin Johnny? Ayan, at yung sasakyan na maaari hong dumaan dito ho sa mismong main road, talagang pinila ang Pati yung mga tricycle na yung nakikita, Kuya Justin, meron ng kung tawagin tikling, kinostomize na yan, tinaasan yung pangilalim para makatawid dito sa baha. At itong kalagayan ng ating mga kababayan na to, Kuya Justin, pati yung mga business sector, ramdam din itong mabagal na paghupa ng tubig na nakakaapekto sa kanilang operasyon. Kaya itong kanilang pakikiisa sa Keningaman wandang Saingsing, Kuya Justin, yakano yung pawagada bukas sa Ninggat Panapon, kini area na ng 4th District. At dito sa mga initial na impormasyon na ating nakuha, Kuya Justin, ang pag-organize nitong rally ay hindi lamang nitong mga religious group, kundi mga youth leaders, Kuya Justin, dito sa 4th District dahil sa mga nauna daw nilang nakita na talagang merong tumindig dyan sa EDSA, Lunet,
rin ho sa area daw ng 4th District, may kaisahan yung mga kababayan natin dito na gumawa ng isang kilos protesta, payapang kilos protesta na katuwang itong mga kabataan, Kuya Justin. No? Sa mga naririnig natin, meron na silang paghahanda mula dito sa pag-imprenta ng placard na sila'y maglalakad, Kuya Justin, dito sa mga bahang bahagi nitong bayan ng Macabebe at area ng Masantol. Nakausap din natin kaninang umaga si Mayor Dan Ginto ng Masantol. Ang binabanggit niya, aprobado na yung permit nito pong magrarally bukas dito sa 4th District. Kuya Justin. Oo, Paulo G, alam natin na itong rallying ito, nabanggit mo nga kanina, inorganisahan itong mga kabataan, meron silang paglilinaw, gusto ko lang banggitin para lang din sa ating mga kababayan na nakatutok ngayon. Meron silang anunsyo na ang People's Rally daw ay hindi nakaugnay o nakahanay sa anumang political na partido at sino mang personalidad. Ayan, ginagawa daw nila ito dahil na rin sa kanilang kagustuhan, gaya ng nabanggit mo, Paulo G, na ipahayag yung kanilang sentimiento kaugnay nitong kalunos-lunos na sitwasyon dyan sa bayan ng Macabebe. Paulo G, nakausap mo kanina yung mga organizer, pupuntahan mo ngayon. Ano yung kanilang pinaka sentimiento, pinaka ididiin? Ano yung hihingin nila sa kanilang gagawing pagkilos? Kuya Justin, pasensya na, medyo choppy na yung signal mo. Hindi ko gaanong narinig yung tanong mo, Kuya Justin. Dun sa preparasyon nila na narinig ko, Kuya Justin, at kung gaano sila karami, sa totoo, malaking bagay daw yung social media. Dahil lately, Kuya Justin, ingamano da rening may malengeni 40 may empower la, ngaman wanda. Paplasa, karetang balita na anang kalino itang korupsyon, pamanyaman talaking kabanan ng gobyerno, at itang pisasabyan mo naman a master plan. King malota pa ramdaman da, ring press release da ring national leader tamo ang leader, itang kapampangan resiliency, ngaman wanda, na man da ring kaya nakan, namayap gagamitan ngayon ita. Nune, ito talagang solusyon yung burirang damdaman karening leaders tamo, particularly karetang makipagdebate keng Kongreso. Ban kanita, Kuya Justin, mi kamalino, nung nanuya in paintungulan darening program of works na toto nung district metong ya karening Marakal flood control program mupin nung tutunay lang magsilbi deni ang yama kanano sana daramdaman da kano rening memalen, pero in katutuan kano ngaman wan da rening manalakaran ngayon ko yung Justin pala mo wasang-wasang itang project na tutu panandaman mi ngaman wan da at kay kapamilya ta hanapin ni social media numisan ren pa mismong kaya nakan ilang yasa ng batikos at ituto naman atin yang laman in karelang amano ko Justin. So kay nga kakit mo kanyan ining dalan na akakit mo numisan ating portion kening kening kakong kanan bala mo daga ya bala mo dagat na yung kabilyan da rening memalen at iniping pamagbang nung alaka kini ko Justin makokompromiso itang mobility mo, pero bistaman na makanining kabilyan da ko Justin ing akakit tamong pamanalakaran da bukas lumwal kami at makiabi kami keng rally baka tandamdaman da kami swala ya piningamano da rening kaya nakang kini ko Justin. Wow. Paulo G, panauli na mo dening milalabas sa sakyan ken na burisaben deng kotse detang mas mababang sakyan ela magsilbi. Ayan, may nakit katang pick up, detang tricycle pakapasla, truck den dadalan, deng mamasayero sa jeep, kumusta la? Wakon Justin, imidadalan mo kay ni retang modern bus, medyo mas matas la reta na kakita mo, pero talagang apektado la mo naman ining karelang maintenance. Halos malalaso la retang karelang yung pangilalim na sisira ko Justin, gawa ng medyo
may salted din kain atin yung asin ining danong keni pablasa malapit kay ni Pampanga Bay. Pero rin nga kakita mong saken ko yan Justin mag-advise muna susulungan ning danong ken talagang bababa yung danong ing alternatibong kalsada na pwede yung dalanan itan dike nga man wanda na nya rening akakasalubong ta kanini ko Justin medyo matas la saken nya misusulong lagi ning kabalena na ning makabebe king kasaluksungan ko Justin. Pero akakit po gustong masalang makanini taga nanging kapamerwiswa na ning albog. Alagang panan naman da rin ning Memalan keni 4th District ko Justin. At nakakakit mo keni sasaka tayong karelang mga basang imalan at retang aliwang nila pa mo makapaglinis pero alupan na ning mano mo na o yan, may babalita na naman. Ating bagyong daratang taga ng kapid babatan ko Justin. Yapining sa ingsing daring Memalan keni 4th District. Okay, dakala salamat Paulo G. Santos, balikan da kapota and yung live report asahan namin dyan sa bayan ng Makabebe. Mimingat kayong parin dyan ni Paulo G. Salamat ko Justin. Yan ho mga kababayan, si Paulo G. Santos nag-uulat mula ho dyan sa bayan ng Makabebe. At maya-maya ay ihahatid niya sa atin yung live report kaugnay ho nitong insidente ng yung ginagawa ho, yung kaugnay ho nitong insidente ng paghahanda, yung paghahanda nila para ho sa People's Rally na gaganapin bukas dyan ho sa 4th District ng Pampanga. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Kabalen, sa iba hong balita, pinag-aaralan na raw ng pamunuan ng Mabalacat City Water District itong posibleng termination ng joint venture agreement sa pagitan ho ng kanilang kumpanya at ng Prime Water Infrastructure Corporation. Ayon ho sa kanilang general manager na si Engineer Hector Aguilar, pumasok ho ang Mabalacat City Water District sa joint venture agreement kasama ang Prime Water dahil na rin sa kanilang pangangailangan sa pondo para ho sa modernisasyon, pagpapagawa ng mga septage facilities at yung lumalaking demand ng supply ng tubig sa kanilang lugar dahil malapit ho yung Mabalacat sa Clark Freeport. Pero 5 taon ho matapos yung JVA o noong 2019, mahigit 5 taon, ay ayon ho kay Engineer Aguilar, hindi pa rin natutugunan yung kanilang mga problema. Kinapanayam na raw ng kanilang pamunuan, ang pamunuan ng Prime Water Mabalacat upang magkaroon ng tinatawag na catch-up plan. At kung hindi ito matutuloy, ay kanilang isusulong itong termination. Kung hindi makakabawi daw yung Prime Water doon sa kanilang mga dapat i-deliver, ay kanila pong itutuloy yung tinatawag na termination ng joint venture agreement. Sinisika pong makuha ng CLTV 36 News ang panig ng Prime Water kaugnay ng nasabing usapin. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Engineer Hector Aguilar, ang General Manager ng Mabalacat City Water District, kaugnay po nitong issue. Sa loob ng 5 taon, yun po ang isang naging problema namin ay walang ganun din, funding pa rin. So kulang po sila or yung deficit po nila sa CAPEX na hindi natugunan. Kaya sa ngayon po, dumating din po kami sa punto na magbigay po or ng notice for pre-termination sa partner namin, Prime Water. So ngayon po ay nag-usap na po ang board namin at management nila para po sa catch-up plan. So ito po ngayon yung binabantayan naming mabuti at kasunod po nito kung wala pong mangyayari ay aabot po sa termination. So
suggestion ko lang po ay siguro yung kailangan pong ma-amend kasi outdated na rin po yung ibang provision natin sa PD 198, no? Like yung tariff increase process and mechanism ay medyo komplikado po. Sana ay maayos to para yung mga water district na hindi pa naka-joint venture o may problema sa funds ay hindi mahirapan. Sa loob ng 5 taon, yun po ang isang naging problema namin ay walang ganun din, funding pa rin. So kulang po sila or yung deficit po nila sa CAPEX na hindi natugunan. Kaya sa ngayon po, dumating din po kami sa punto na magbigay po or ng notice for pre-termination sa partner namin, Prime Water. So ngayon po ay nag-usap na po ang board namin, management nila para po sa catch-up plan. So ito po ngayon yung binabantayan naming mabuti at kasunod po nito, kung wala pong mangyayari ay aabot po sa termination. So, suggestion ko lang po ay siguro yung kailangan pong ma-amend kasi outdated na rin po yung ibang provision natin sa PD 198, no? Like yung tariff increase process and mechanism ay medyo komplikado po. Sana ay maayos to para yung mga water district na hindi pa naka-joint venture o may problema sa funds ay hindi mahirapan. Sa loob ng 5 taon, yun po ang isang naging problema namin ay walang ganun din, funding pa rin. So kulang po sila or yung deficit po nila sa CAPEX na hindi natugunan. Kaya sa ngayon po, dumating din po kami sa punto na magbigay po or ng notice for pre-termination sa partner namin. Kabalen, inyo pong narinig ang tinig ni Engineer Hector Aguilar, ang General Manager ng Mabalacat City Water District, sa kanya pong pagharap sa ginawang pagdinig ng Committee on Public Services ng Senado. Opo, kaugnay nitong joint venture agreement na pinasok ko ng mga local water district sa mga pribadong institusyon, o pribadong entities kung tawagin. Ito ho mga kabalen, bago tayo magpaalam dito sa ating programa, ito tuloy lang natin at balita pa rin sa Cebu City, gaya ho ng aking binabanggit kanina, o dyan sa lalawigan ho ng Cebu, ay nagpaabot po ng pakikiramay ang National Historical Commission of the Philippines o NHCP sa mga apektadong komunidad sa Cebu matapos po yung 6.9 magnitude na pagyanig nito pong Martes, September 30. Bukod po sa pagkasira ng mga kabahayan, ay napinsala rin yung ilang makasaysayang simbahan at istruktura na itinuturing na mahalagang bahagi ng kultura at pagkakakilanlan ng mga Cebuano. Dahil po dito, hinimok po ng NHCP ang lokal na pamahalaan at mga residente na pansamantalang ingatan at idokumento ang mga bahagi ng mga nasirang gusali bilang unang hakbang po sa posibleng rehabilitasyon. Yan ho mga kabalen, ang panawagan at pahayag po ng NHCP kaugnay ho nitong mga gumuhong gusali at mga istruktura dyan ho sa lalawigan ng Cebu. Marami ho talagang mga matatanda o old churches, lumang simbahan kung tawagin dyan sa Cebu, dahil alam naman ho natin dyan ho nagsimula o dyan sa yung Kristyanismo, di ba? At ika nga dyan unang lumanding. Maliban sa Leyte, baka mali pa yung history ko, maliban sa Leyte, dyan sa Cebu, alam naman ho natin, dyan nag-flourish talaga. Dyan makikita yung Magellan's Cross, dyan nag-flourish yung Catholicism kung tawagin, dito ho sa ating bansa. Kaya naman marami ho yung mga lumang simbahan. At ito pong mga simbahan na to, bahagi ng ating kultura, ng ating pananampalataya, ay gumuho po sa mga dahil na rin
dito sa nangyaring pagyanig. Kabilang din ho sa mga napinsala, ito hong munisipyo ng San Remigio, dyan ho sa lalawigan ng Cebu. At kaya dahil ho dyan, mga kabalin, suspendido rin yung trabaho. Ulitin ko lamang, kabilang ho sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan sa Cebu ay water bottle, ready-to-eat food, at mga tent. At kung sa mga pribadong organisasyon, individual na nagnanais pong tumulong, magpadala ng kanilang suporta sa ating mga kababayan, ay mangyari lamang, pwede ho kayong makipag-ugnayan sa Provincial Social Welfare Office. O yung yung kanila pong local DSWD, yung Provincial Social Welfare and Development Office dyan po sa Cebu. Kabalan, ako po yung magpapaalam na at tumutok lamang dito sa CLTV 36 News para ho sa mga iba pang update, mga balita at kaganapan dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. At syempre, ito pong binabantayan nating insidente ng pagyanig sa Cebu, kung saan alam naman ho natin mga kabalan. May mga kababayan din tayo doon, may mga kabalen din tayo na nariyan po sa ating mga Kapampangan, mga taga Central Luzon. At sisikapin din ho natin silang makapanayam maya-maya ngayong araw upang magbigay ng makapagbigay din sila ng update. Again, ulitin natin, nakikiramay po ang CLTV 36 News sa mga kababayan nating nawalan ng mahal sa buhay dahil po sa pagyanig. Dasal po namin ang inyong kaligtasan at pagbangon at kasama ho ninyo kami. At kung ano man yung maitutulong namin, ito ina-anunsyo ho namin yung mga panawagan para sa tulong, sa relief operations at yung ibang pangangailangan upang sa gayon matulungan din ho namin kayo sa oras nitong sakuna. Magpapaalam na po si Justin Dizon para po sa CLTV 36 News Stream. At muli, ingat ho tayo mga kabalen at God bless everyone.